Ayos. Ayos. Ayun, malinis pre, nakakahiya. Madumi oh. Oh, ito to. Wala yan, sige, takpang alam na. Dami tayo niyan. Oh, ayos. Pre, kumusta? Ayos lang. At last nagkita tayo. So na-clear na yung custos mo? Oo. Ako na nag-ano kanina. Ako naman, mga 3 hours ako naghintay. Kasi sabi nila, FDA shipment daw, matagal. Okay. So ngayon, Magpapail ako ngayon ng SPR. yung reset ko kahapon. So, kumusta yung ano mo? Nag-file ka na ng ano? NSPR? Mamaya, pag shutdown ko. Kasi i-file ko yung ngayon. So saan ang daan mo? Kuan din? 60. Na 69. Okay. Hindi i-set ko nga. Hindi ka pa ba nakakapag-deliver dito? Hindi pa. Customer na to? Talagang kuan ba to? Hindi, pinaino ko lang. Maingay lang. Sige, tawid tayo. Tawid tayo. Pero yung oras mo, ilan na lang? Ano na lang? USR mo? 2 oras na. Kasi baka 2 oras tayo dyan. You have 4 hours Ay, and 4 usually, minutes of remaining drive time. yari na naman ako. You have 4 hours and 4 minutes of remaining drive Ilan pa time. ba yung... May labs naman pagtawid. Meron pa akong 4 hours yung ano pa. US time? Hindi, So minus 2. shift hours ko, 4 na oras. US, 2 na lang sa akin. So kung matagalan tayo Hindi. dyan US, driving ko 4 hours pa. sa US. 4:40. Magta 30 minutes ako sa US. Okay. May labs yan. Pero ako, ang customer ko ay 6 hours na lang. Oh, malapit ka na lang pala. Diretso na ako. Kasi ang appointment ko bukas alas 7. So ito yung windshield na flat. Oo, windshield na flat. Yung sa mga gustong ano dyan, kung may mga inquiry kayo about sa driving, si Paring M makakatulong sa inyo. Kung sa Toronto, Mississauga area kayo. So first time kaming nag-meet ni Paring Joel. Si Joel ay sa Calgary siya na terminal. Ako naman sa Mississauga. Parang kabatch na kami. Magwa 1 year na kami dito sa pagdadrive. So pareho kami walang experience. So para sa inyo dyan, sa mga aspiring trucker, posible po na pwede kayo maging trucker kahit wala kayong experience. Katulad namin. Wala kaming kaalam-alam dati. So lakas lang ng loob. Mga Pilipino malalakas ang loob niyan. So huwag kayong mawawala ng pag-asa. Nandito ang pera sa trucking. Kaya lang konting tiis. Tingnan nyo si Paring Joel, galing siya Calgary, napakalayo po. Umaabot na siya dito sa lugar namin, ng bibiyahe. So, kasi nasa east side kami, sila sa west. Ngayon, pa Minnesota ang ruta. Minnesota. Ako naman pa Chicago. Dapat Atlanta. So, sabay na kami ngayon, mag-convoy, tatawid dyan sa Sarnia. Dito kami sa Sarnia, first time namin tumawid kasi doon sa Ambassador Sirado, close dahil sa protest. So dito kami sa Peace Sarnia. Bridge sa Buffalo. Sa Winnipeg din sirado daw, sabi ni Erwin. Ngayon? Dinivert sila sa Steinbach. Ay, ang layo. Pero para lang makatawid. Hutchison, Minnesota. So doon sa mga nag-aspire dyan, huwag kayo mawala ng pag-asa. Posible ang lahat, basta aksyonan nyo lang. So especially sa mga nandito sa Canada, napakadali lang. Pumasok lang kayo sa school sa MALT program. So after that, 6 to 8 weeks program, may license na kayo, pwede na kayong mag-apply. So pwede namin kayong matulungan. So, try nyo yung mga government funded. Mas makakatipid kayo doon. Di ba meron mga... Pareho kay Aaron. May ano. Si Aaron, parang 800 lang nabayaran niya sa out of more than almost 10,000. Hindi lang ako kasi dito mag-usa. Ano lang yan. Maliit. Pero si Erwin ano ngayon Volvo yung akin niya. Volvo. Pati si Carlito. Volvo kayo lahat eh. Ako lang Freightliner. Ayaw mo mag-Volvo? Ayaw ko. Southeast. So paano? Good ka na? So ako naman. So kami first time namin magkita ni
ni Brother Marlon. At last, no? At last, for almost magwa 1 year na kaming ano. So nagbabatuhan lang kami ng information. Pag may mga inquiry kayo, message nyo lang siya. Or si Paring Joel. Sa Paring M MTV. Paring sa MTV. YouTube. Lahat ng information, yung mga rota namin, kami nagpapalitan ng information. So kung makapasok man kayo sa Bison, maganda. ano lang, keep in touch lang. Okay. So ngayon, ako mauna. Ikaw na muna. So sige. pakita mo yung attitude Convoy kami. niya. First time kaming tumawid dito. In 6 kilometers, keep left to I-69. Hi. Nandito na kami sa approaching sa Port Huron na border, pero dito pa sa Canada side sa Sarnia. Ito na yung sinasabi nila na 2.5 hours na waiting time bago makatawid. So pila-pila lang. Ang dami naming truck. Sa likod ko, nandyan kasama ko si Joel, yung galing Calgary Terminal. Siya ay galing ng New York. Naghatid siya ng load sa terminal namin sa Mississauga, tapos ngayon binigyan siya ng load on the way papunta ng Calgary. Hindi naman siya on Calgary destination yung load niya, dyan sa Minnesota. Tapos after Minnesota, banda doon may makukuha na siya na load na pauwi sa Calgary. Ito, gapang-gapang. Na divert nga pala kami dito sa Sarnia na border crossing kasi ang Ambassador Bridge ay serado po. Sinirado ng mga protesters nung nagprotesta regarding sa vaccine mandate ng Canada. First time ko pong tatawid dito kasi ang border crossing na ito ay ginagamit lang ng company namin pag ang load namin ay hazardous materials, yung hazmat, yung TDG, Transportation of Dangerous Goods. Pero lahat kami ngayon ay nandito, na divert dito. Is it just a shot that they're doing? Well, you know, going across the border, they were taking it. Were they not taking it, making you guys sit over here for 14 days afterwards there for a while? Thank you.
meters, keep left on I-69, then keep left. Left on I-69, then keep left. Keep left on I-69. Afternoon, sir. Where are you headed to today? Romeoville, Illinois. How often you come through Port Huron? It's my first time, sir. Because I always do at Ambassador Bridge. Goodbye. Thank you, sir. Thank you, sir. Have a good night. In 2.5 kilometers, take exit 271 on the right to I-69.